Hi! Week 2 na tayo ng quarter 4 at ang aaralin natin sa linggong ito ay finding the volumes of solid figures kung saan ia-apply na natin ang natutunan natin regarding sa different formulas ng volumes of solid figures. And huwag kalimutan, pagkatapos panoorin ang tutorial video na ito, mag-comment, hashtag your full name, hashtag finding the volumes, hashtag solid figures, at sagutin ang tanong na ito. What is the formula to get the volume of? Una, anong formula para sa volume of prism? Second, formula for volume of pyramid. Third, formula for volume of cylinder. Fourth, formula for volume of cone. And fifth, formula for volume of sphere. So, balikan natin. Kapag sinabing volume, ito ay nagpapakita kung gaano karami ang laman ng isang solid figure. Halimbawa, gaano karaming hangin ang laman ng lobo? Gaano karaming lupa ang laman ng plant box? At gaano karaming tubig ang laman ng water tank. Sa pagkuha ng volume ng solid figures, tatandaan ang unit of measurement na ginagamit ay cubic units. At ito ang mga halimbawa. Cubic centimeter na isinusulat gaya nito kung saan ipinapakita ang abbreviation and then may exponent na 3. Cubic meter, ganito siya isulat. Cubic decimeter, ganito isulat. Cubic inches, ganito naman isulat. So, kailangan na tama ang cubic units or unit of measurement na ipapakita nyo kapag kinukuha ang volume of solid figures. Ngayon, punta na tayo sa formulas in finding the volumes of different solid figures. Unahin natin ang prism. Ang formula ay volume equals length times width times height. Then, sa pyramid, volume equals 1/3 times base times height. O kung imo-modify para hindi kayo malito dahil merong fraction, ganito yon. Volume equals base times height divided by 3. Sa volume of cylinder, volume equals pi times square of radius times height, kung saan ang equivalent ng pi ay 3.14. Sa volume of cone, volume equals 1/3 times pi times square of radius times height. Kung imo-modify para mas madaling maintindihan, ganito yon. Open and close parenthesis, pi times square of radius times height divided by 3. Sa volume of sphere, volume equals 4/3 times pi times cube of radius. At sa simplified or modified formula, ganito siya pwedeng isulat. Open and close parenthesis, pi times cube of radius times 4 divided by 3. So, yan ang mga formula. At syempre, ia-apply natin yan sa pagkuha ng volume ng solid figure na given. So, tandaan, may makikita kayo minsan na ganitong directions kung saan ibinibigay ang equivalent of pi, which is, tandaan, 3.14. Ngayon, hindi lang mahalaga na malaman ang formula. Mahalaga rin na malaman kung paano nyo i-identify ang different dimensions na meron ang bawat solid figure. Kasi paano mo isa-substitute ang formula kung hindi mo naman kayang i-identify ang bawat dimension. So halimbawa dito sa cylinder, huwag kalimutan na ang dimensions niya ay height at saka radius. And ang formula nga ay volume equals pi times square of radius times height, kung saan ang height ay 8 meters at ang radius ay 3.5 meters. And syempre, ang equivalent ng pi ay 3.14. Sa cylinder naman, ang importanteng dimension niya ay sa sphere.
Sa sphere naman, I'm talking about this, sphere. Sa sphere naman, ang importanteng dimension ay radius. At ang formula ay volume equals open and close parenthesis, pi times cube of radius times 4 divided by 3. So, yung modified version ng formula ang aking ginamit. Ano? And don't forget, ang kanyang radius ay 20 decimeter at may involved ding pi which is equivalent to 3.14. Para naman sa cone, ang kanyang importanteng dimensions ay height at radius. Ang formula ay volume equals open close parenthesis pi times square of radius times height divided by 3. Ang given radius ay 7 meters, ang given height ay 20 meters, mayroon pa ring pi and the equivalent of that is 3.14. Para naman sa pyramid, mahalagang malaman ang kanyang height and base. Pero dito sa ating example, ang ibinigay na dimension ay length at saka width. Bakit? Kasi kapag minultiply mo ang length sa width, makukuha mo ang base. Okay? So, ano ang formula niya? Volume equals open close parenthesis, base times height divided by 3. Nagaya ng sinabi ko, makukuha mo yung base if you multiply length by width. So, ito yung dalawang union, ang base, and ito ang height, which is 4 inches. Ang length niya ay 3.5 inches na imumultiply mo sa width, which is 1.5 inches. At sa cylinder uli, ang formula ay volume equals pi times square of radius times height. Ang important dimensions ng cylinder ay height at saka radius. And syempre, meron din siyang pi, kaya 3.40 na equivalent. Ngayon, i-substitute natin para makita nyo kung paano i-compute ang kanyang volume. So, the equivalent of pi is 3.14. Ang radius niya ay 3.5 meters na imumultiply sa sarili. Ang ibig sabihin nito ay 3.5 times 3.5 at ang kanyang height ay 8. So, kapag ganito, unahing i-multiply yung mayroong exponent. Kaya, nakita nyo, 3.5 times 3.5 equals 12.25. Then, binring down lang yung 3.14 at saka yung 8. So, ito ay decimal, ito ay decimal, ito ay whole number. I suggest na kapag ganito, unahin yung i-multiply yung whole number at saka yung decimal para medyo maiksi ang pagmumultiply. Kasi kapag parehong decimal numbers agad ang minultiply mo, mahadaming numbers na involved. So, medyo mahaba. So, dun ka muna sa maikli para hindi ka masyadong mahirapan. So, 12.25 times 8 equals 98. Then, isinulat uli ang 3.14. So, this time, 3.14 times 98 equals 307.72 cubic meter. Huwag kakalimutan ang unit of measurement, which is cubic meter. So, the volume of this cylinder is 307.72 cubic meter. So, aralin natin ito. Ang sabi sa directions, answer the following problems. Show your solution. So, maging maingat sa pag-intindi sa mga directions. Kasi, gaya nito, aside from the answer, kailangan ipakita ang solution. So, mahalaga ang comprehension ninyo ng directions para hindi magkamali sa gagawin. Ang problem ay, gusto ni June na malaman kung gaano karaming ice cream ang kanyang makukuha sa isang scoop. Ang radius ng scoop ay 2 inches. So, hanapin o alamin ang volume at gumamit ng 3.14 for pi. So, ito ang example ng scoop ng ice cream. And kung mapapansin nyo, highlighted ang mga words na scoop, ang 2 inches volume at saka 3.14 kasi yan ang gagamitin natin para sagutin ang problem sa pamamagitan ng pagpapakita ng solution. So,
So, una, atin munang i-analyze. What is asked in the problem? Anong hinahanap sa problem? Ang hinahanap ay volume of 1 scoop. Pwede rin naman na ito ay mabago, depende sa understanding nyo ng problem. Pwede ang ilagay dito ay amount of ice cream in 1 scoop. Pwede rin yon. And sunod, ano daw ang given facts? So, ang given facts ay 2 inches radius at scoop. Bakit kaya inilagay ko yung scoop as a given fact kahit wala naman siyang kasamang number? That is because ito ay guide para malaman kung anong solid figure ang tinutukoy or involved sa problem. Ano ang formula na dapat gamitin? Dahil ginamit yung term na scoop, ang solid figure na involved sa problem ay sphere. Pero kung mapapansin nyo, mayroong nadagdag sa formula. Ang formula for finding the volume of a sphere is open and close parenthesis 4/3 times pi times cube of radius. Bakit may divided by 2? May divided by 2 dyan kasi kung inyong titingnang mabuti o i-imaginein o kahit maghanap kayo ng picture ng ice cream na ginagamitan ng scoop, hindi naman talaga isang buong sphere ang nire-represent ng isang scoop ng ice cream. Kung hindi, kalahati. Hindi ba flat ang ilalim ng scoop ng ice cream? Pag in-scoop siya at inalagay sa cone o kaya sa lalagyan, mapapansin nyo na yung kanyang ilalim ay pantay. Hindi ba? Hindi siya isang buong sphere. Kaya nilagyan ko dito ng divided by 2. Then, hinahanap ang kanyang number sentence at final answer. So, yung formula, yun na rin yung number sentence. Pero, minodify ko siya at ginawang pi times cube of radius times 4 divided by 3. So, yung 4/3 na fraction ay minodify ko para mas simple at mas madali nyong maintindihan at mai-apply na rin. And syempre, may divided by 2 sa dulo kasi nga kalahati lang ng sphere ang nare-represent nung isang scoop ng ice cream. So, let us substitute. The equivalent of pi is 3.14. Cube of radius means 2 cube. Then, times 4 divided by 3 divided by 2. Saan galing yung 2? Ayun, yung 2 inches radius na given. And then, ang equivalent ng 2 cube ay 8. Bring down 3.14. Bring down 4. Bring down divided by 3. Bring down divided by 2. And, minultiply na ang 3.14 sa 8, kaya naging 25.12 times 4 divided by 3 divided by 2. Then, 25.12 times 4 is 100.48 divided by 3 divided by 2. 100.48 divided by 3 equals 33.49 divided by 2. Ang volume ng 1 scoop of ice cream is 16.745 cubic inches. Huwag kalimutan ha, ang unit of measurement. Then, another, draw an illustration of each solid figure described in the problem, then write your solution and final answer. So, intindihing mabuti ang directions. Lagyan daw ng illustration or drawing ng solid figure, ipakita ang solution, at syempre, ang final answer. So, ang problem ay, ang base ng pyramidal tent ay square. So, square pyramid ang involved dito. Kung ang tent ay 2 meters long and 1.5 meters high, how many cubic meters of space can it hold inside? So, kung yan ay square pyramid, dapat ay naglalaro na sa isip nyo kung ano yung formula niya. Okay? So, ayan ang illustration ng square pyramid with the dimensions. Ito yung kanyang height, 1.5 meter. May given length, which is 2 meter. Since base ang hinahanap dito sa ating formula, kasi ang formula for finding the volume of
pyramid is, open close parenthesis, base times height divided by 3. Paano natin makukuha ang base with the given dimension, which is length of 2 meters? Since ito ay square pyramid, ibig sabihin kung ano ang kanyang length, ay ganun din ang kanyang width. Kasi previously, sinabi ko sa inyo na ang base ay nakukuha pag minultiply mo ang length sa width. So, kung ang length niya ay 2 meters, ibig sabihin, dahil ito ay square, equal ang kanyang sides dahil square, so ang kanyang width ay 2 meters din. So, atin ang isubstitute. Ang base niya ay 2 times 2. 2 for the length and 2 for the width times 1.5, yung kanyang height, divided by 3. So, 2 times 2 is 4. Bring down 1.5. Bring down 3. 4 times 1.5 is 6. Divided by 3 is 2 cubic meter. So, yan ang volume ng ating square pyramid. So, ito yung illustration, ito yung solution, at ito ang final answer. Oh, how about this one? Solve to complete the table below. Honestly, ang bottom line ng ginagawa natin is finding the volume of solid figure in different presentation, 'di ba? Iba-ibang paraan pinapakita pero ang bottom line kinukuha o hinahanap ang volume ng solid figures. So ito ay table at ang given ay cylinder, pyramid, cone, sphere, and prism. Nakalagay din diyan ang different dimensions na kailangan para makuha ang volume ng bawat isa. So be careful in understanding the info or information or dimensions na makikita ninyo dito sa table. Gaya nito. Sa cylinder, given ang kanyang height and radius. Sa pyramid, given ang base and height. Sa cone, given ang height and diameter. So, anong napansin nyo sa cone? Ang given ay diameter, pero ang importante o ginagamit in finding the volume of cone ay radius. So, anong gagawin sa diameter? Diba? Naaral na natin dati na radius is half of a diameter. So, anong gagawin sa 20 cm? I-divide mo siya sa 2 kasi radius ang kailangan mo. So, ano ang radius ng cone? That is 10 cm. Yun ang radius niya. Then, sa sphere, ang given ay radius. At sa prism, ang given ay base at saka 10 meters, which is the height. So, mag-example ako ng isa. Kunin natin ang volume ng cylinder. So, ano ang formula? Volume equals pi times square of radius times height. I-substitute. Pi is 3.14. Ang radius ay 15 squared. Then, ang height ay 7. So, unahin ang square of radius. 15 times 15 is 225. Bring down 3.14. Bring down 7. Then, 225 times 7 is 1,575. Isulat muli ang pi, which is 3.14. At ang kanyang volume ay 4,945.5 cubic decimeter. So, ayun. Ilalagay lang doon ang sagot. Okay? Para makumpleto ang table. Dapat nyo rin laging tatandaan na sundin ang steps in problem solving. Kasi may mga pagkakataon na aside from the solution and the final answer, kailangan ding ibigay o ipakita ang different steps sa pag-solve ng problem. So, aralin natin ngayon, ano-ano ba yung mga steps? Actually, ito ay na-discuss na natin doon sa mga nakaraan nating lessons and i-review ko na lang sa inyo ngayon. Una, you have to understand ano ang involved when you understand the problem. Andun yung ask at nandun yung given. Sunod, plan. Ano naman ang involved doon? Yon ay operations at saka formula.
formula. In this case kasi nga, volumes of solid figures ang ating pinag-aaralan. Another is solve. Ito yung computation or solution in order to get the answer. And number 4 is check. So, yung check, ang involved dyan ay yung final answer. And when you say verification, yun yung label o kaya yung unit of measurement na involved doon sa problem or doon sa volume of solid figure. And another thing na pwede kong sabihin when it comes to check ay i-check nyong mabuti yun bang ginamit nyong formula ay tama, yung inyo bang solution ay tama rin, at yung pagko-compute nyo using multiplication or division. Okay? Another is ito. Pwede nyo rin gamitin ito kasi related din naman ito dito sa i-discuss kong 4 na steps. Ang unang step ay ask, sunod ay given, pangatlo ay operations, pang-4 ay number sentence, pang-5 ay solution, at ang huli ay answer. So, meron siyang acronym na AGONSA. Kung mapapansin nyo, itong 6 na steps na ito ay makikita rin naman dito sa 4. Okay? So, alin man sa dalawa ay pwede nyong gamitin kung alin ang mas komportable para sa inyo na gamitin. Ang importante ay maibigay nyo kung ano yung tamang sagot para sa bawat step in problem solving. So, ngayon, i-apply natin yung steps in problem solving kasi ang sabi dito, solve each problem and use the steps in problem solving. So, kapag ganito ang directions, ibig sabihin, kailangan nyong ipakita ang sagot sa bawat step in problem solving. So, ito ang problem. Gaano karaming frozen yogurt ang kayang ilagay sa cone na may radius na 6 cm at ang height ay 20 cm. So, based on the problem, aralin agad, i-analyze. Ang important facts ay cone, radius, 6 cm, height of 20 cm. So, una, understand. So, ang ating gagamitin dito ay yung 4 steps na una kong ipinakita. So, when we say understand, unahin muna anong ask. Siyempre, volume of frozen yogurt in a cone. Pwede rin naman na ang ilagay ay amount of yogurt or amount of frozen yogurt in a cone. Then, ang given ay 6 cm radius and 20 cm height. Number 2 is plan. Ano ba ang formula for the volume of cone? Yun ay volume equals 1/3 times pi times square of radius times height. Number 3, solve. So, ipapakita na syempre ang solution. Ilagay uli ang formula. 1/3 times pi times square of radius times height. Then, isubstitute. At sa pagsasubstitute, ginamit ko na yung modified version ng formula kung saan yung 1/3 ay nilagay ko sa dulo at ginawa kong divided by 3. So, ang pi ay 3.14. Ang square of radius ay 6 squared times 20 divided by 3. Unahin ang 6 squared, magiging 36. Bring down 3.14, bring down 20, bring down 3. And then, 36 times 20 equals 720. Isulat uli ang 3.14 at saka ang 3. I-multiply ang 3.14 at 720. Ang sagot ay 2,260.8 divided by 3. Ang volume of the cone is 753.6 cubic centimeter. So, ganyan ang pagpapakita kung paano ang steps at ang answer sa different steps in solving the volume of a solid figure. And syempre, ang huli ay check. Huwag kalimutan yung number 4 which is check. So, ilagay lang ang
final answer which is 753.6 cubic centimeter at ilagay yung label na volume of yogurt in the cone. So, ayan. Ayan ang tamang steps in problem solving. Tapos na tayo, mga bata. Kaya huwag kalimutan, mag-comment, hashtag your full name, hashtag finding the volumes, hashtag solid figures, at sagutin ang tanong na ano ang formula sa pagkuha ng volume of prism, volume of pyramid, volume of cylinder, volume of cone, and volume of sphere. So, tapos na tayo for this week's lesson. I hope na intindihan nyo at magiging madali na sa inyo ang pagsasagot ng inyong learner's packets or activity sheet. So, goodbye for now and see you again next week for another tutorial video. Always keep safe and stay healthy. God bless!